Wow, Ay. umuusok pa, oh. Oo. Hmm. Hmm? Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng Batangas Lomi at meron tayong tamalis ng Pampanga, puto. Ang drinks natin, tuwig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. At syempre, ang nag-request ng Batangas Lomi ay si Edin Marivic Esteva at si Ed Gaston. Ayan. Yan. Ito na yung request niyo po, mga Yes. lods. Yan, mga tano. Mga tano po. Yes, Lomi. Batangas. Ay, yes. Ay, sandokin. Masarap to kasi Batangas. dahil loto ni Madam. Madam. Natin da. Wow, Ay. umuusok pa, oh. Oo. Yan. Tapos lagyan mo na daw ng toyo mansi. Toyo mansi ba to? Toyo tsaka sibuyas. Oo. Yan. Ito. Baba mo na. Ayan. O, diba? O, sabihan nyo laman. Ayan. O, gusto ko rin sibuyas. O. Ay, biyasak mo ang tsara. Una sumo para sa inyo. Maturulas yun. Ayan, Para una sa subo inyo. po para sa iyo, Ma'am Edin Marivic Esteva at kay Ed Gaston po. Shoutout. Kain. Yaman na. Sarap pag may sibuyas tsaka Sarap. Namiss ko to. Namiss ka ba niya? Oo. Yan. Sarap. Yummy. Ito. Dahil chicharon tami lang masyadong malutong na. Exciting part. Ito, oh. Niyanginan lang. Biasa na ako ng tsara. Ang tagal nang nag-request ni Ma'am, no? Ganyan lang siya na. Pero at least, grand. nagawa natin, di ba? Pasensya na po kung ngayon lang siya nakain. Kasi may hangover ako. Hangover! Ano? Sarap. Siyempre, mga tamputo. Ay, oo nga. Tamalis tayo. Look at this. Isang binukula. May mabulaga ka kay laman eh. Anilati. Shoutout sa nagtitinda. Lakihan mo na sa sunod.
Ate kami tamalis ng puto kasi maluwat pa yung Pasko. Ate yung Pasko. Alam niyo guys, ito yung dating business ko. Sarap. Mabenta to Nagtitinda siya ng lomi. Tsaka mami, daddy. Ang walang daddy. Ang daddy. Beef yun yung daddy. Nabal? Baka mag-order silang daddy. Wala kang ibigay daddy. May bibigay ako sa'yo. Ano yan? Pizza, oh. Ang dagol na na. Ito yung toppings ng pizza. Di ba? Matry-try lang. Kain tayo. Ano naman? Naiwan yung topping. Okay na, lapit mo. I thank you so much. Alam mo naman, love kita. Kasi na nga natin. Bilos na nga. Sabaw. Ay, mainit. Mainit. Init. Pandemic nyo na nagtitinda tayo ng lomi, no? Oo, Hindi. pandemic. Kaya mag-deliver tayo mo pa. Hindi, ano? Patapos na. Ne, bago mag-pandemic. Na. Tapos nung nag-pandemic na, sarado na tayo, no? 2018. O mag-face reveal ka daw. Oo, 2018. Paano pa lang doon? Pa-lockdown pa lang. Nagdi-deliver kami sa, sa munisipyo. Sa, ang layo, no? Mabenta nun, kaso, pagod lang. Tapos 2019, may mukbang tano. Oo. Yeah. Si Valerie, customer ko siya nun. Masasali, customer na ako. Taga ano ko lang siya, taga
Taga-bungis-ngis lang siya sa harap. Ino-order niya na to, chicken, mami ne. Mami. Wala kasi siyang daddy tamales tayo. Hatiin mo. Ate tayo. Excuse me. Baka malakwan niya pa yan. Kahit ang tamales ng kuya niya, sabi ko mo, kulang ya paminto. Yung paras-paras. Tsaka ebong buro. Kulang ya? Ayan, shoutout na tayo. Shoutout po kay Ma'am Evangeline, yung nagtitinda sa palengke, nakita nila Bal. Ako po yung driver nila nun. Sila pong taga-palengke. Shoutout po kay Syra Evangelista Tabo, CE Hercito and Hercito family, Jufi Campesino, at sa mga baby niya sila, Ken Stefani Plantar, at sa asawa niya na si Edmundo Plantar. Eira with hello, shoutout sa iyo, lagi siyang nanonood sa atin, Bal. Syra Sachokia, Arlene Ebido from General Trias, Cavite, Noemi Hagos and Hagos family from Bulusan, Sorsogon, Ortiz Melanie from San Jose City, Nueva Ecija, Emilia Kapuyan, ayan, Pangaber and Baby Bear from Danau City, Cebu. Shoutout po kay Amor Chu at sa mga apo niya sila, Joji and Sam from Kabuyao. Hello po. Merlin Dichoso, happy birthday, advance happy birthday sa manugang po ninyo na si Hannibal Dichoso sa March 13. Happy birthday! Happy birthday po. Bukas na yun Raymond Furo, advance happy birthday po sa March 29 na si Miriam Furo from Infante, Quezon. Ayan. Yan, happy birthday po sa lahat po ng nagba-birthday. Tita Olivia, shoutout po kaya ka Nanay Babe Kaluya, siya po Baby Alson, Catherine po kayo sa asawa mo. See you soon. We love you all. Yes, mga kapudibis, agisan mo na naman pa mga mi, anang kanyaman. Opo, kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Ha?